Good morning, everyone. Hi. Morning. This is our third day here in Georgia, and we're running late for our scheduled tour. Running late, literally. Literally. Сейчас мы въезжаем на улицу Руставели. Руставели был писарем историком Литвании. So we are here now in Mtskheta. Dito na kami sa Mtskheta. Dati ito yung capital city ng Georgia. Before. At ngayon, TBILISI na siya. So, This place is always attacked, but never destroyed. wow. Maganda yun. Laging ha-attack, pero hindi ka nasisira. Diba? And may knock-knock ako, guys. Knock-knock. Mtskheta. Mtskheta. Narinig ko buwan. Si Kuya Santana siya. So we're speaking in English and Russian also because we were in a group tour to speak two languages. So we are going inside now. This church, ito yung central church ng Mtskheta. Sabi ni Kuya, dito daw nakalibing yung hari dati dito, tsaka yung mga royal family. Ayan, ayan. We're going inside. Sabi nga niya, 90% of the structure here is original pa rin. Lagi nga daw itong binobomba ng mga Turkish, ng kung ano-ano. So, na-restore pa rin nila to during 2007. Wow! Ayan. So nice. Wow! So this is the second most holy city in the world because sabi ni Kuya, yung robe daw ni Jesus Christ is nakalibing dito. Meron daw isang tao na bumili sa mga apostol. Tapos yung babaeng bumili nun, inilibing dito sa baba ng puno. Wow! Kasama yung robe ni Jesus Christ. So ayan na nga, may mga nakalibing na naman po dito sa mga sahig at bawal tapakan to. Dito sa may pillar na to, inilibing si Jesus Christ. Inuunahin niya tayo. Inilibing yung robe ni Jesus Christ. Sa baba. Yan.
Wow. So pinapagalitan na kami ng tour guide namin kasi picture kami ng picture ni Bakla. Hindi kami nakikinig sa tour niya. Bakla makinig kasi tayo sa tour kaya tayo na-award eh. Late na kami. Ayan. Mamamantain na naman ako nito. So ang technique, pag si Kuya nagsalita na ng Russian, gona na kami sa picture, takbo na kami. Kasi pag English na, gusto niya na adok kami agad-agad, no? Kako ka, eh? Daming pogi, te. May exam pa naman. Daming pogi, may pogi akong nakikita. Pogi alert. Baby boy. So we are now in TBILISI Monastery, and this is the first Christian church of the martyr. St. George. St. George. So this monastery is one of the oldest monastery in Georgia, and this is one of the UNESCO heritage. And this girl in front of me is the oldest is the oldest girl here in Georgia. Bahay Stalin. Ito si Georgia. Siya yung, alam mo yung ano, siya yung may-ari ng sapatos. Stalin Smith. Siya yung kanang kamay ni Hitler. So ito si Stalin, yung friend ni Hitler. Yan. Ano te? Diba? Sabi sa'yo eh. Yung sapatos niya, Stan Smith eh. Ah! Wala ka dyan. Carry ka lang dyan. Ito yung bahay ni Stalin. The Joseph Stalin the Great during the Soviet Union. Ito yung bahay niya, and sabi ni Kuya, hindi pa raw ito na gigiba. This is the same house where Stalin was born, and he lives with his family. So, nag-uusap kami tungkol sa Soviet Union, pero wala kami maalala. Kasi mahirap kung ganda lang talaga. Ganda lang po. Ganda lang at kila yung pinag-aatupag namin. So, hindi namin alam kung sino yung mga tao doon. Yeah, we just got our ticket in Uplistsikhe, and it costs 7 lari or 7 gel. Papunta na kami doon sa may taas, maya-maya. We're just waiting for our
tour guide. Mainit na mga besh. Mainit na, so make sure you bring your water and your pang-retouch ng pagmumukha nyo para makalaban pa rin kayo kahit anong oras na. So kahit init na ako, inilalaban ko pa rin itong leather jacket na Hindi kaya, ito. Ben. Kaya yan. Ako kakayanin ko dahil nakaano ako off shoulder and mababalo na naman yung mga tao dito. Nababalo sila lagi sa mga lady boy. Pa? Dito na kami ngayon sa Lahar, Chos. Hindi sa Lahar. Papunta na kami ngayon sa mga kuweba. Mga kuweba ng mga Monastery, Chos. Hindi. Sa mga kuweba. Ay! Ang ganda dun, oh. May ano, may patubig. Tubig. Tubig ulan. Init na ako pero kailangan itiis ko to. Kailangan kong ilaban tong outfit na to. Wow. Oo, TV. Oh, diba? Hindi kaya binubad na ako. Wala na. Yeah. Nananakit na yung paa ko kaka-hiking. Puta, tinan mo. Diba? Ilaban talaga ang mga hilary dito, ang mga tiil. Ilaban. So, pinasok namin yung kuwebang isa. Yes. Sabi nila, dito daw matatagpuan ang mga baklitang Georgian. Ano mas pogi sasabihin mo? Bakit? And then, dito nga daw yung bookingan nila. So, dito daw sa parting to, dinadala ng mga bakla yung mga booking nila. Ayan, dito sa may bawang baba. Ayan. Diba? Scary. Grabe. Sobrang amoy araw na ako. Naamoy ko na yung sarili ko. Nakakaliri. Baka mamaya may otoko. Maamoy ako. Wala na akong aura. Sa lukuyang hinahanap pa rin namin si Thanos. Wow. Thanos! Pagtago ka na. Papaligiran ka na namin. Guys, ang lalaki ng mga butiki dito. Ayan, nakikita mo yan. Pag natalo ng kanyan, punyeta. So, bumaba na kami kasi mostly pare-parehas lang yung structure ng stones. And nakakuha naman na kami ng mga good shots. Wow. At saka sobrang init, grabe. Tinan mo, haggard ko na. Haggard ko na, be. Friends, ka rin yung leather jacket. Yeah, kari pa rin leather jacket, pati ang ating tiil. Diba? Haggard ko na ba? Comment down below. Sa likod ko, ang pinakamataas na balete tree dito.
Dito din natagpuan ang babae sa Balete Drive. Dito siya. Guys, masasaksihan natin ang babae sa Balete Drive. Ate, kayo po ba yung babae sa Balete Drive? Ay, hindi. Sorry Sorry. Tapos na ako. Bye-bye. So, ayan, na-tour ko na kayo. Ando si Mother. Medyo galit siya. So, na-tour ko na kayo kasama ang mga Flintstones. At itong isang babae na naman. Ang babae sa Balete Drive. So, diba? Tayo na may pogi na naman. Si ate, oh. Alam mong ganda ni ate. Marami ditong gandang-ganda sa akin. Hindi ko naman sila mapigil. Hindi ko sila masisi kung bakit. Diba? Mahuhuli na kami ng mga pulis dito. Busy ako dito.